was your ride? Hi guys! Nanababo Kabalen, welcome to RYAN Pampanga guys. Para sa video na to, nandito tayo ngayon sa RYAN AutoDeal for the third time. Kasama natin ngayon yung mga ibang influencers dito po sa Pampanga. We're gonna do a road trip sa isa sa mga unit ng RYAN AutoDeal. Titingnan natin guys kung gaano ito ka-suitable for that kind of experience. Iikutin din natin tong showroom na to. If you're interested to know more sa mga available units po nila ngayon, guys, samahan niyo po ako. And syempre, sa ating joyride. Let's go! Route for today, una punta tayong Toto Beach. Uy! And then punta tayong CDC Clark. Syempre pagkatapos nating pagpawisan doon at mapagod, punta naman tayo sa isang cafe inside Clark din. Siyempre gamitan talaga guys dahil nga sakyan ng RYAN AutoDeal. Exactly. Actually, in next na dream car ko is a territory. Wow! Wow. Kaya ko itang atsyong harap. Ay, nano nalagyo? Subaru. Subaru. Punta sa sakyan mo na mukha kalingon na. Siyempre naman. Sir Alquin, wait. Pitpitan na nakaganda lang sir. Nice. The date na na-vlog po ito, we have around 30 units ranging from high-end, may mga SUV, may mga compact cars, meron din silang mga trucks, meron din silang mga MPVs, sedan, of course, hindi mawawala yan. Ranging from luxury up until yung mga budget-friendly na unit. Now, speaking of unit, eto, this is what I like, territory. So, meron tayong, ano yung color to? I think it's bluish yung ano nito. And then this one is black. Parang ito yung gusto ko dito, guys. Territory, look at this. And isa sa mga unit na gagamitin natin itong Fortuner 2023 Q variant at 16,000 mileage. Guys, this is priced at 1.7. Tatry din natin yung isa. So this one is a 2022 model G variant and the mileage naman ito is 5,000. Price 998,000 pesos only. If you're looking for this one, and guys, Veloz. So again, we're gonna experience this one too. So samahan niyo po kami. Bye, kayo harap. Sige. Hi boys. Nung ka rin kasi? Kenny na? Wow, tsaka Mitch. Ating invitation mo. So, ayun guys, first stop Toto Beach ng Angeles City. Dito natin titikman yung kanilang mga kwek-kwek, mga yakut at saka isaw. Mag Toto Beach kayo rin? Yes po sir. Solid Toto Beach. Favorite. Alright. Lupang manyaman ng Kenny, oh. Ish! Toto Beach, Toto Beach. Nandito tayo ngayon sa CDC Parade Ground. Since nag-joyride tayo, isa sa mga pwede naming i-recommend sa inyo na mag-joyride dito po sa Pampanga is yung CDC Parade Ground. So this is a free park that you can enjoy. How was your ride nandin ketang unit mo? Ayan, super smooth na ano namin, ng pagpunta namin dito. Tsaka sobrang comfortable kami dun sa sasakyan. PGI? This is our last stop dito po sa Here Cafe. One of the recommended cafe dito po sa CDC Clark. So if you're gonna joyride dito po sa Pampanga, visit Here Cafe din. So we're gonna get inside. Siyempre, titikman natin yung mga sinaserve nila dito with our friends. This
this is our last stop. This is Here Cafe dito po sa Clark, and we've enjoyed the joyride. Particularly guys, napaka comfortable na mga sinakyan namin unit coming from RYAN AutoDeal. So napakagandang mag-joyride kung talagang, di ba, akmang-akma talaga yung unit na paggagamitan ninyo. So check out their Christmas promo as well. So mamimigay po sila ng Wigo. It's gonna be raffled on December 22. If you're interested to know more about the units dito po sa RYAN AutoDeal, check out the fan page. We're gonna be including